Magandang araw po sa inyong lahat at ako nga pala si EJ Gabwat at may susurpresa po kami ngayong araw na ito from Kapitan Tomas, Rosales, Pangasinan. At ang susurpresahin po namin ay si Ma'am Sudi Pataksil at ang nagsurpresa po sa kanya ay si Ma'am Ednalyn Nicomedes. Yan po. At ano pa ang hinihintay nyo guys? Tara na! Sa mundo ang may pusong wagas, kanya ng tulad mo. Lahat ibibigay, lahat gagawin mo, ganyan lagi ikaw sa So, susurpresahin na po natin si Nanay Sudi Pataksil. At sabihin natin na may order si Sir Edwin Pataksil pero wala siya kaya si Nanay kunwari ang magbaba. So, let's go. Patong. Mabuti-buti. Tao po kami. Tao po. Dito tao! Tao! Ano po yun? Masabi lang din. Andar po. Dito day! Dito tao! Ay, nadi po yan. Ano yun anak? Si Sir Edwin Pataksil po. Nandun o sa kahit nasa pwesto anak. Saan po banda dito yan? Doon sa sa malapit sa immersion. Mission. Ay, nasa trabaho niya po. Oo. So kayo na lang po ma'am ang tatanggap ng ano niya, ng order niya po sa may Lazada po. Oo anak. Ano yun? Bali kayo po yung mother niya na si Ednalyn. Oo. Bali may babayaran po kayong 8,000 na eh. Tapos i-claim na lang po yung gamit doon sa sasakyan. 8,000 na eh. Bali, ano po, 8,000 po yung babayaran ngayon po. Andyan si papa mo. Sunan, si kayo lang kami mga claimant na bayaran nyo ka lang. Ay, ako ang mag-claim tapos si Kuya, si Edwin ang Hindi po na, kayo po yung magbabayad. Ay, tayo daw magbabayad dito. Pwedeng sundan lang daw siya? Ay kuya, ito na lang o yung anak nila, sasama na lang sa inyo. Kasakali, tapos yung mama na lang yung similin. Pwede po. Ang ganito na lang po na para para hindi po maaba. Kasi pag nasa trabaho po si Sir Edwin, hindi po namin siya pwedeng istorbohin mo. Kasi baka kami yung masira sa company nila na ano. Bali, pwede naman pong 50% na lang po yung ibayad na 4,000 po.
Akin lang nun may sinulat. Mag-ano siya. Kasama na lang siya kasi ito yung anak ko. Kasama na Bali, may ano po ba kayo na? May ID po kayo kahit isa lang? May senior citizen ID. Sige po, yun na lang po. Ay, sino din yung tapos sino kaya? Hindi, buhatin na lang may sinulente. Kung bubuhatin nila si nanay, di wala na. Pakita mo rin dito ah. Pupunta kami ng SM. Pupunta silang SM eh. Ay, sana all. Sana all, pero... Ito po yung ano yun. Okay na? Na-track na ba? I-track na yung saglit. Okay na? Sana all. So, Nay, kukunin na po natin yung kunin na po natin na yung binili ni Sir ano po doon. Tara po. Kaya, mamagkat na kayo. Pinayan ng kaljuday. Bari, Nay, ang alam ko, ano yata yun yung ano ng sa may planta ba yun? Kabayo? Opo, yung kabayo. Alright. May kabayo yan? Kabayo? Yung sa may planta na. Kabayo ng pansit na siya. Kaya ng plancha tsaka yung pag-uling na plancha. Doon na lang sa bahay na siya. Buksan nyo na lang po na yung kukunin yung ano, gamit. Ay, pahawak na lang po yan. It's a prank lang po yung kanina. Bakit naman pala? Thank you. To you. Happy birthday! Happy birthday to you. Bali, Thank you. bali, ang nagbigay po nitong surprise po na ang nagplano po nito ay si Ma'am Ednalyn Recomedes po. Oo. Bali, ano pong masasabi niyo sa kanya na? Thank you, anak. Di ba uno pa ang pag-birthday ko? Thank you, ah. Advance niya. Wala akong masasabi. Salamat. Surprise pagka sinabi mo ko. Di kaya, wala na akong masasabi. Thank you. Maraming salamat, anak, ah. Talaga, ikaw talaga ang daming surprise talaga na binibigay. Sabi niya, sahod. Galing din. 62 po na. Kaljuday. Galing naman. Meron pa kayong sash. Behengin kami. Behengin kami. Behengin naman. Behengin kami. Pagbabay. Thank you. Picture po. Maraming salamat. Ay, wow. Walang tiyakan. Please na please ako, ah. Maraming ka pala pag maraming anak. It's that day that comes just once a year. We are happy that you are still here. If you think you're getting old, well, honey, let the truth be told. You only have eternity to go. You made it one more time around the sun. Now's the time you have to have more fun. Pick up your heels, enjoy the ride, and let your God above just try. Now's the time when we all have to say, have a happy birthday. Celebrate and dance with all
all your might. Have a happy birthday. Laugh and sing and celebrate your life. You are full of love and grace. It pleases us to see your smiling face, to see you rise and be a star. We know that you'll go really far. This life is short and you have just begun. A few moments later. Kakantahan po natin si nanay ng happy birthday. Happy birthday, Nay! Love na love kita. Happy birthday, Nanay. Always good health, Ajay lang. Thank you. Picture po muna kayo. 1, 2, 3. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Happy birthday, Nanay. Love you. Aking nanay, aking tatay. Happy birthday, Nanay. Picture muna kayo ni nanay. 1, 2, 3. Walang katumbas ninyong pa. Dalawang isa. Picture. 1, 2, 3. Happy birthday, Nanay. Gusto po si Ma'am Sonia na babasahin ko tunay. Happy birthday, Mother. Hope na happy ka on your special day. I love you, Nanay. Para sa akin, ikaw pa rin ang the best nanay in the whole wide world. And I want to take this opportunity to thank you for everything and to all of your sacrifice abroad, raising us. Now I truly understand kung paano kahirap ang working abroad. Malayo sa family, lalo na sa anak mo na lumaki ang mga anak. Na wala ka sa tabi nila, that I already a big sacrifice as a mother. I already understand your sacrifice being away with us from my heart. Thank you. I'm so thankful and proud that you are my mother. I love you, Nanay. Lots of hugs and kisses. Happy birthday, Nanay. Wish you all the best happiness and more birthday to celebrate. I love you. For me, you are the best mother on this earth. Ang maganda mong anak, Sonia. The best! Ano pong masasabi niyo kay Mama? Oo, anak, totoo yan. Lahat tayo nakakaranas pag malayo tayo. Kaya lahat na sinasabi ko sa inyo na ang importante ay yung pamilya natin, wala nang iba. Ang inihiling ko lang sa iyo, lagi ka sanang mag-alaga ng sarili mo yan dahil walang makakatulong sa iyo. Wala diyan ang pamilya mo, wala kami diyan. Anak, salamat. Maraming salamat. At sana lagi kang mag-ingat. Namimiss ko kayo araw-araw pero wala akong magawa. Kayo ng kapatid mo, wala akong magawa. Talagang siguro ganyan ang buhay. Kaya noon nandiyan ako sa abroad. Yan ang lagi kong ipinapaano sa inyo na sana mag-aral kayo. Ngayon naulit na naman yung nangyari sa akin na kayo malayo sa pamilya niyo. Pag-ingatan niyo ang inyong sarili. Kaya sana yan ang kahilingan ko sa inyo. Salamat, anak. Hindi ko akalain na may surprise pa na ako. Kala ko pupunta ako ng SM.
birthday, Mama and Sir Guys! At natunghayan nyo po ang aming pasurpresa ngayong araw na to. Nasurpresa talaga si Ma'am Sudi Pataksil. At akala niya ay may order ang anak niya ni Sir ng bumper ng sasakyan. So yan, nasurpresa talaga siya. Nangiyak siya sa mga nangyari. At hindi niya talaga ine-expect na magkakaroon siya ng ganong sorpresa kasi advance po yung setup ng sorpresa na ginawa namin sa kanya. So sana po nagustuhan nyo po ang aming video na to at don't forget to like, comment, share, and subscribe po sa aming channel at para updated po kayo sa aming mga next na video na ilalabas. Sana nag-enjoy po kayo sa araw na to and surprise!